Swipe na lang cash pa rin. 36, 39. Dako po rin, correct lang. Mawagin na dito nga, marapag kong abot. Oo, mawagin niya. Super late upload kayo niya nga akong video. So, kani nga video is last February. So, napalit akong hubby og laptop. Valentines o anniversary gift doon niya sa ako. So, nadutlan siya sa akong padungong-dungog nga dili mahatag og flower. So, sobra pas flower yung gihatag. Thank you, my hubby. Cash mo na siya. Hard mo, bila yung sagana to, 1,000 na kasagana. Texture na ano? Vlog mo, vlog. Wala kay PC. Pero may PC basta kaya parang system. Pero baka kung wala PC basta na yung system yun.